Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. 2021 Hindi naging maganda ang 2021. Lumala ang pagkalat ng corona. Kung di sa pamilya natin mismo, may kaibigan tayo o kilala na naging biktima ng pandemya. 4 na kamag-anak ko ang nagka-COVID. Isa doon, tito ko, namatay. Sumalangit nawa. At sa pagsulpot na naman ng bagong variant, tila walang katapusan ng trahedya. Subalit, may mga maganda ring nangyari noong 2021. Meron na akong consultancy, kaya kumikita na ako. Yun nga lang, hindi ko na matututukan ng masyado ang Emir's Baliktanaw / in hindsight. At marami ring magagandang awit ngayon. Nahirapan akong magdesisyon kung ano ang aking top 10 best pinakamagandang Pinoy hit song ng 2021. Muli, nakabase sa Pinoy Mix Countdown ang listahang ito. Kayo ba? Ano ang top 10 nyo? I-comment nyo sa YT page ng video na ito. Ito ang akin. Tara! Sa wakas, nag-evolve na. Nagle-level up na ang Ben and Ben. Di na lang tungkol sa pagmamahal, kasawian, at breakup ang pinag-uusapan nila sa kanilang mga kanta. Meron yung collab nila ni Juan Carlos at ni Zild. Meron din yung collab nila ng SB19. Pero hindi collaboration ang una kong pag-uusapan. At tungkol pa rin sa pag-ibig ang nilagay ko sa listahan ko. Pang-10, upuan, Ben and Ben. Masarap ma-in love. Falling in love feels good. Nakakapture ng tono ng kantang ito yung pakiramdam na yun. Buhay na buhay. Hindi boring. Hindi nakakaantok. Mapapangiti ka habang pinapakinggan yan. Kahit walang lyrics. Subalit, bakit mo papakinggan ng walang lyrics? Maganda naman ang lyrics nito. Natatangi, unique. Hindi si Unique Salonga. Natatangi ang metaporang ginamit. Upuan. Imbis na nahulog sa'yo, nahulog sa upuan. Kung ito na lang sana naging collab ng Ben and Ben at ni Moira, no? Imbis na anuman yung nilagay ko doon sa worst list na dishonorable mention. Worst list, pinakapangit. Sex jam ang kantang ito. At dahil madalang ang ganyan sa OPM, sapat na yan para makapwesto dito sa best list. Pinakamaganda. Pero may dagdag ako bukod dyan. Pang-siyam, Craving, Ali Young. Bakit pag lalaki ang nanliligaw, kailangang tawaging bad girl? O kaya, the baddest yung nililigawan? Pag babae naman ang nanliligaw, hindi naman kailangang tawaging bad o the baddest yung pinapatungkulan. At walang kailangang tawaging malandi. Masaya ako naging hit ang Craving. Hindi kailangan islut shame ang babaeng nanliligaw. Hindi rin kailangan maging bastos pag intercourse, pakikipagtalik ang pinag-uusapan. Hindi rin kailangan sabihin na, aminin mo na. Alam ko, gusto mo rin ito. Sapat nang sabihin, ito ang gusto ko, ikaw ang gusto ko. Ang ganda rin ng tunog ng kanta. Kung yung abot langit, tungkol sa pananabik, yung Craving naman, swak na swak pag mismong nasa kama na. Nakakagana, hindi nakakaantok, di tulad ng karaniwang harana. Pero, hindi tama at hindi ko kinukonsente ang pagtatraidor at pagtataksil sa isang relasyon na. Kung kasal ka o yung katalik mo, may kulong yan.
Binanggit ko na yan sa worst list. Pinakapangit. May dahilan kung bakit paulit-ulit itong pinapatugtog ng kapitbahay namin sa likod. Pangwalo. Mapa. Una, ang catchy ng la tara tara la tara tara la tara tara la tara la tara ta. Pangalawa, yung mensahe ng kanta tungkol ito sa mga magulang. Ma? Pa? Gets ba? Oo, mabagal ang kantang to. Maraming mabilis na kanta ginawa ng SB19 noong 2021. Pero hindi yun ang nilagay ko dito. At saka, bagay ang tempo ng mapa sa paksa nito. Wala nga namang mabilis, di ba? At least di kasing bagal ni Dan Fogelberg. I'm just a living legacy of the leader of the band. Hindi maganda ang track record ng boyband PH sa akin. At hindi ko rin trip ang title, ang pamagat ng solo song ng isang miyembro kasapi nito. Lalo akong napangiwi, nag-cringe, nang marinig na sinisigaw sa intro ang pangalan ng singer ng mga awit. Subalit, papakatotoo ako. Pampito, Pretty Mama, Joao Constancia. Simpleng harana ang lyrics ng awiting ito. Muli gasgas na sa OPM. Pero ang swabe ng code switching, pagpapalit ng wika, Ingles-Filipino, natural ang dating, hindi parang konyo. At buhay ang kanta ha, kahit di mo panoorin yung music video, mararamdaman mong maliwanag ang kulay nito, vibrant colors. You can see the music. Ulitin ko, you can see the music. Makikita mo yung musika. Hindi lang maririnig. Ang kulay ng kantang to, light blue at light pink. At meron ding rap. San ka nakakita ng Pinoy na harana na may rap? Sa pagpatak ng bawat sandali, nakatikom lagi ang aming mga labi. Yan ang pinakatumatak na kanta ng Sponge Cola sa akin. Tumatak ha, hindi ibig sabihin maganda. Boring ng kantang to eh. Magpiling ka, magpiling ka. Pero catchy, pang singalong. Kaya nagulat ako na Sponge Cola rin ang gumawa nito. Pang-anim, labis-labis. Harana rin, same old. Subalit, buhay ang tono. Hindi tunog pang kasal. Hindi mabagal. Hindi nakakaantok. Parang dinadala ako ng tempo ng kantang ito sa dekada 90. Ewan ko ba, pero tunog throwback 90s ito. Parang ganun. Napaka-poetic rin. Napaka-makata kung paano sinalin, translate ang burning fire in your eyes. Sa wakas, ang sarap ma-in love ng Sponge Cola ang pinapakinggan. Toot! Ang weird ng haranang ito. Panglima, ikaw lang. Quest. Hello ulit, Quest. Bakit weird? Ito ang unang harana kong narinig na walang hinaharanahan yung kumakanta. Interesting ang konsepto niya dito. Akala ko one-trick pony lang si Quest. Puro inspirational songs lang ang gawa. Huwag kayong magkamali, gusto ko yung mga yun. Pero akala ko, yun lang ang kaya niyang gawin. I Want song ang ikaw lang. Alam niyo na, parang yung mga nasa Disney movies. Pinag-usapan ko na yan sa top 10 Disney songs ko. Toot! Isang babala, tinganinging.
Isang babala, cautionary tale ang kwento ng awit na ito. Pang-apat, bungan tulog, Zild. Bungan tulog, panaginip. Huwag tayong magpadala sa mga yan. Kahit na tila totoo sila, walang ibig sabihin yung mga yan. Delusion. Nagpapakahibang. Huwag tayong magdesisyon base sa kung ano ang naging panaginip natin. Masasaktan. Masusunog lang tayo. Hello, darkness, my old friend. Masaya ako na sumisikat ang mga awit na nasa ibang wika ng Pilipinas. Oo, wika. Hindi dialekto. At hindi lang mga karaniwang paksa ang pinag-uusapan nila ha. Hindi lang pag-ibig o kaya breakup. Pangatlo, Bulalakaw, Janine Berdin featuring Joanna Ang. Simple lang ang kantang to. Naghihintay sa bulalakaw, shooting star, para makapag-wish. Hindi yung Wish 107.5 ha, kundi wish, humiling. Ano yung hiling? Tayong nakikinig ang bahala dyan. It can be about anything. Kahit hindi tungkol sa pag-ibig. Basta, naghihintay sa isang fleeting moment, maikling panahong madali ring lilipas. Nakatulong din na masarap pakinggan ng tugtog ang tono ng bulalakaw. Yung biolina. Violin. Parang pag-ibig sa tabing dagat. Kung maghihintay ako, ito ang maganda sa tenga. Hindi yung, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Sama-sama ang mga awit na ito kasi pare-pareho ang mensahe. Pangalawa, Marupok KZ, Di Kawalan May Entrata, MU Malabong Usapan Jaida, Ate Sandali, Maris Racal, Trophy Morissette, at Full No More, AC Bonifacio. Huwag kang papasok sa isang relasyon na hindi mo naman seseryosohin. Huwag umasa sa wala. Wala siyang karapatang diktahan kung paano ka mabubuhay. Hindi ka laruan. Kaya huwag kang pumayag na paglaruan. Huwag magpauto sa mga gustong makipagbalikan sa'yo. Kahit ilang sorry pa nila. Dagdag ko rin, huwag na makinig sa mga breakup song at VHS na magpakatotoo tayo, kabaligtaran ng Marupok, Di Kawalan, Ate Sandali, MU Malabong Usapan, Trophy, at Full No More. Parang yin and yang. At ito ang pinakamatinding linya sa lahat ng mga kantang to. Katawan lang niya ang habol mo. Hehe. Ironic na nanggaling ang payong yan sa gumawa ng abot langit. May isa pang katangian ng mga awit na ito. Muli tunog buhay sila. Samantalang yung mga breakup song at VHS, ang drama, ang bagal, ubod ng bagal. May fail nga lang, lyrics failure sa Ate Sandali. Quote, yan ang mukhang di iniiwanin. Unquote. Sana, yan ang mukhang di iniiwan damn. Kaya naman eh. Kayang mabilis yung damn, parang N. Bago ang pinakamaganda, honorable mentions muna. Out, Fana. Parang Runaway with You ni Carly Rae Jepsen ang dating nito sa akin. Pero isa rin itong kritisismo sa buhay lungsod. At isa itong cry for help. Ibang Planet, Zild. Interesting ang ginamit na metaphor sa awit na ito. Spice! Tuloy-tuloy. Quest. Inspirational song ulit. Mas sincere, mas tapat pa ito kesa sa anumang harana. QC Zild. Oo, miss ko na UPD. Pero hindi porke babanggitin mo yun sa kanta mo, gusto ko na agad yan.
Ilang beses nang ginawa ng Eraserheads yan eh. Toot! Yakap, Alex Bruce. Mas gusto ko yung harana na ganito. Nilalarawan ng pakiramdam ang feeling na magmahal. Kesa yung manguuto na between yung minamahal mo o kaya anghel na bumaba sa langit. Toot! Undeniable, JR and Kyla. Totga. Toot! All That, Ilona Garcia. Take That ni Ilona. Laban kanino, kayo na ang bahala. At saka, The Asian Theory. Ano ginagawa mo dyan? Toot! What? SB19. Iwagaywayang watawat. Gets ba? What? Watawat? Sorry Rico Blanco. Mas gusto ko watawat kesa sa bandila. Toot! Liligawan na kita. Kyle Echari and Seth Fedelin. Ewan, di ako fan eh. Di ako nanood ng The Gold Squad noon. Teka, hindi. Ang title pala nun, Kadenang Ginto. Anyway, akala ko yung lyrics ay, quote, mukha ba akong manloloko? Kung iyong sagot ay oo, unquote. Paano ko sagot ko oo? Toot! Free, Julian San Jose. Buhay na kanta ni Japs? May ganun? Toot! Ama kabugera, may entrata. Gets ba? I'm a kabugera. Kakabugin ko kayong lahat. Mas may dating kung tatalbugan ko kayong lahat. Toot! Inday, TJ Monterde at Dodong, KZ Tandingan. Kiligs with a Z. Toot! Anticipation, Leanne and Nara. Sarap pakinggan, refreshing. Toot! Sunsets and Heaven, Sab, o SAB. Sarap din sa tenga. Muli, parang pag-ibig sa tabing dagat. Toot! Pag-uwi, Raven. Quote, sulitin natin ang araw nating dalawa at sa pagsapit ng gabi, ibubulong kailan muli, magkakalayo na paalam muna. Unquote. Hindi natin alam kung magkakasama tayong muli. Toot! Paraiso, Hamir Garcia o Jamir. Aminin ko, hindi ako fan. Lagi siyang nire-request kay Grave Tour. Ramdam mo ang galit sa kanyang kanta at ang paninindigang ituloy ang laban. Pero, isa rin itong cry for help. Sana nakamit na ng kanyang kaluluwa ang kapayapaan. Sumalangit nawa. Asa naman, Maris Racal. Hindi lahat ng kantang tungkol sa hiwalayan kailangan boring. Sa bagay, hindi lang naman to tungkol sa breakup. Hello, James Reid. Surprise, surprise. Pwedeng maging parehong mabilis at malungkot ang BHS. Di kailangan maging mabagal. Reality checklist, Unique Salonga. Sabi sa inyo, pag-uusapan ko si Unique eh. Pwedeng maging mabagal ang BHS, pero di nakakantok. Aesthetics. Kapit lang, Bini. Anong ginagawa ng Funky Town sa chorus nito? One little, two little, three little, four nunal. Porke, alamat. Alam mo yung pakiramdam pag nahanap mo yung isang awit na matagal mo nang naririnig pero di mo alam yung title? Yung pamagat? Tip of my tongue? Sa wakas, nahanap ko na yung awit na may Espanyol. Chavacano pala. Si Teddy Bear na may CCTV kaya. Toot! Lunod, Ben and Ben featuring Zild and Juan Carlos. Nakakapangilabot. Lalo na yung sigaw sa dulo. Toot! Ang hilig nating mga Noypi na magtiis, no? Hindi na ako nagulat na sikat ang mga BHS at ang mga breakup song. Kaya nga pag may trahedya, sinasabi natin, the Filipino spirit is waterproof. Hanggang kailan tayo magtitiis?
Una, ang hirap maging mahirap. Davey Langit featuring Kritiko. Hindi porke masipag ka, aahon ka na sa hirap. Poverty trap ang tawag dyan. Paano pa ngayong may pandemya? Walang trabaho, walang ipon, walang pagkain. Ang magagawa mo na lang, magalit. Hindi ko alam bakit natalo to sa Himig Handog. Ito yung kantang swak sa panahon ngayon. Sa zeitgeist na tinatawag. Ang hirap maging mahirap. Ang pinakamaganda, the best Pinoy hit song ng 2021. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para mapanood agad ang mga darating na baliktanaw. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Panoorin ang iba pang mga video. Suportahan ang palabas sa Patreon, sa PayPal, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga links sa description. Salamat! Hanggang sa muli sa 2020 list at ingat!